Here we go, guys. We have half kilo of turkey's meat. Okay. So here we go, guys. We have to put the the turkey's meat. So guys, ayan, this is oil. Kaunting oil lang niya. Painitin. Okay. So guys, this is the lasagna. Okay, guys. Lasagna macaroni, guys. Okay. We will boil it, guys. So guys, ito, size natin kung gaano kalaki ang iyong gagawin. Pero guys, look. Ito guys, ang akin. Okay.
So guys, ay kumukulo na. Okay. 1, 2, 3, 4. Ayan. So yun guys, habang tayo nagpapakulo guys, ano siya, i-mix nyo lang siya dahil magka-mention siya ay nagkakapit-kapit hanggang siya ay maluto guys. Guys, ano siya, i-hit ulit natin yung ano natin, yung white sauce kasi nga ano na siya, mas maganda kasi sa ilagay sa lasagna kapag siya ay mainit. Kasi tingnan nyo guys, nagbubuo-buo. Guys, nag-add ulit ako ng half glass of water guys. Kasi ano masyado siyang very thick kasi siya. Ngayon, ayan, okay na siya. Dinagay ng dati. So, let's go. Trabahuhin natin guys. Yung sauce niya. Yung sauce. Lagay natin siya guys para hindi anong tawag dito. Ito guys, ito sa ilalim, no? Para hindi siya sunog. So, ito guys, oh. Okay guys, So, look, watch out, sit for it. Is it clear? Ayan natin guys itong sauce. So, where is the cheese? Okay. Yan guys. Here's the second layer. Easy siring. And then ayun. Ito flower. Another layer guys. Yan. Lahat. Gawin natin dyan. Tama naman. Diyos ko. So another process. Ganyan lang yun guys. Ayan, tapos na siya. And then, lagay mo natin ulit yung cheese. And then, yan. So, yung lasagna, it's done. You can put also, guys, the beef. Any kind of meat. And pwede rin chicken. Last way. And then, guys, ito, tapos na siya. Okay. Alright. Our lasagna, it's done. So, this is our cheese ulit. Kung gusto niya malagyan, kaso nga lang pag maraming cheese, masarap din, kaya lang masyadong maano ang cheese, hindi rin maganda. So, ako hindi ako naglalagay ng maraming cheese kasi may allergy ako sa cheese. Yan, guys, yan. So, we are done. Make the Put more cheese. so guys, we will put it now in the oven. Okay. Siguro guys, mga ano lang siya, mga 10 minutes, 15 minutes hanggang maging brownie siya dahil itaas. Okay?
So guys, mga 20 minutes siya guys dyan. Okay? So guys, this is our lasagna. Okay guys, lasagna for today.